Ito na naman ang inyong lola. Magluluto ng dinner. Magluto tayo ng dinner today, guys. Today is Wednesday. Tomorrow is Thursday. Last day ng morning chef namin. Yay! At last, kami, makapag-rest kami ng 3 days. Masyado bang yung ating video? Hindi naman no? Okay, diba? So, magluto tayo, guys, ng lagyan natin ng mushroom.
you so much for watching. Try natin. Kain. Ang sarap, guys. Kain tayo. Kain na muna ako ng dinner. Guys, hanggang dito na lang ating vlog for today. Thank you so much for watching. Hindi ko alam kung nakikita lang buong ulo ko. A very simple vlog every day. This is how I live here in UK. And this is my dinner. Ano siya, guys? Udon noodles. Yung fat na white noodles. Masarap siya eh. Ang tagal ko na hindi nakatikim nito. I am so happy that I have stock. So, nakapagluto tayo uli. Hanggang dito na lang ating vlog, guys. Tapos, huwag niyo kalimutan ang ating hashtag 10K. At we have more prizes to come. And please, huwag niyo kalimutan i-share ang ating video. Sana dadami pang ating viewers. And please be kind, be good. I'm just so happy that I cooked this one again. Ang sarap niya. Nagkataon na may ano pa ako, may last 2 pieces of pork steak. Hindi kasi pwede yung pork na laman siya na puro, guys, matigas. Kaya pag pork steak ang gamitin niyo, yung steak niya na ano, yung shoulder, kasi may ano yun eh, may mga muscles siya, so ano siya, malambot. Hanggang dito ng ating vlog. And then thank you for joining my membership join button. May nag-join, may nagbagong nag-join. Thank you so much. Hanggang dito na lang talaga ang ating video. Please be kind, be good. Happy always. Guys, salamat sa sponsor. And salamat sa laging pagbisita sa aking munting channel, si Dong Coles at saka si Ma'am Ivy. Thank you so much sa inyong dalawa talaga. Napakabait itong dalawa na to. Thank you. Palagi ako may bisita sa sa channel ko. Thank you po. Hanggang dito na lang. Be kind, be good. Bye-bye. Happy lang tayo always, mga gorgeous. Bye! Kain po tayo. Ito na yung ating noodles. Masarap. Maubos ko kaya to. Ang dami, no? Ito yung aking tea. Kain. Kain tayo, guys. Tagal ko rin hindi nakakain ito eh. Yummy, yummy. Okay, kain po. Ayan, no? Kain.